Bakit may asawa na ba? Meron, bakit? Bakit? Saan yung singsing mo? Narinig niyang lalaki. Hindi, pinasagot niya kasi alam niyang lalaki yung sumagot. Natakot siya. No. Kala niya stalker. Oo. Size. Uy, anong ginagawa niyo? Ano ba yan? Pasilip! Hindi ka Kami lang kaya po na yung mabang kami ata nung datumubra eh. Hindi pa lang may bagaan. Ano kaya mo makijoin mo? Kayo, may kayo na ano mapatatay. Alam niyo ba na si Jason ay may girlfriend na Amerikana? Medyo may nabanggit si Melay kasi na buwan sa buhay. Ito yung ano natin muna, ground rules natin. Pagka spin, tapos truth yung pinili, bubunot dito ng question na itatanong. Tapos pag dare, kung ano na lang yung maisip ng group. Okay, pero walang ano walang personalan na dare naman na walang hindi yung masasaktan yung tao o may masasaktan iba. Okay? Deal. Game. Yan sa to yung mapapasa. Teka lang, ano pag natapat sa nag-spin yung ano? Ulit. Alam nga paano yung sarili. Tama. Truth or dare? Truth. Okay. Turot. Basahin ng iba. Bakit ikaw? Ako pala, ikaw. Ako ang... Walang kumawag. Sorry naman. Sino ang sexy hang sa group? Hoy! Ay, naku, matagal lang din sinagot ni Emro yan. Noon pa. Sino? Ang sexy ha? Oo. Siyempre. Sabi ko na. Masakit! Masakit! Kita sa masakit. Masakit! Lalaki katulad mo. Binalik ko. Cross fingers! Hey! Mix! Maganon daw. True. Truth ako bubulat. Ay ko. Kalimutan ko. Ibabalik ba yung ano na question? Babalik yung question. Babalik ba? Ito, Mauubusan. sa probinsya, nasa probinsya group, sino ang plastic? Sabihin mo yung totoo. Yan na. Wala bang consequence yan? Wala. Wala. Nag-blast siya. Blast na siya. Kailangan pa talagang mamili. Ayoko magsalita. Puta. Paano? Consequence na lang. Sampalin mo na lang ako. Hindi ako magsasalita. Hindi ko kayang gawin yun. Sige, tirin mo na ako. Ayoko magsalita. Hindi, ayoko makasakit ng tao. Uy. Nakasan mo. Sige pa. Yung Ganun na talaga? yung dapat nagsalita naman ako, pero hindi ako nagsalita. Ayoko magsalita at mag ganun. Kiss mo na lang ako dito. Kiss na lang kita sa sige. Sige. Ganun lang pala. Ayak. Aray ko. Sige. Pagdating sa personality ko with my friends, I'm a little bit of both. Na I can be the funny person, I can be the serious person. Na if you have problems, open ako na i-share mo sa akin kasi I'm also sharing my problems with my friends. Kaya ganun, parang if patawaan siguro kayang-kaya naman makisabay sa tawanan. Pero pag seryoso, kaya I'm the more of the versatile person na I can be what that person needs me to be at that moment. Kaya Hirap umiwas sa mga ganyan. Babalik? Mix true. Default. Oh, Pupunot. Dali. Pupulot! Truth or dare! Pupulot! Truth latan. Truth latan. Oy! Turot na yan! Wag ganon. Turot. Sa relationship, kailangan ba magkasama araw-araw?
Ha! Sakto sa'yo. Sa'yo. Kahit ako, masasagot ko to. Oo naman. Ay, With explanation yun, with explanation. Oo, para alam nyo kung anong ginagawa nyo sa isa. At kung ano yung Sawa ginagawa ng rin. isa't isa. oo. Tsaka, Curious? ganun yun eh. Ganun yung sa akin eh. May sariling opinion, may sariling Oo opinion. Okay, game, next.